President and I trust. Today, I have finally come to a decision that is to run for public office. Like my mentor, I would like to serve our countrymen, like the President. I would like to put the nation and the people first. Ako po ay nagpapasalamat sa Diyos dahil binigyan niya po ako ng pagkakataon na makapagsilbi sa isang tulad ni Pangulong Duterte. Dahil kay Mayor Rudy Duterte, naging malawak at malalim ang aking pag-unawa sa mga isyong kinakaharap ng bansa. Natutunan ko rin sa ating Pangulo kung ano ang tunay na malasakit at tapat na serbisyong publiko. Utang ko sa Kanya ang anuman karunungan na meron po ako ngayon. Ngayon, gusto kong mas pag-ibayuhin pa ang aking pagsisilbi sa ating inang bayan, sa ating mga kababayan at kay Pangulong Duterte. Nais kong maparami pa at maipatuloy ang lahat ng nangyayaring pagbabago sa ating bayan. We will continue and strengthen the fight against corruption, against criminality, and against illegal drugs. But this time, we will do it in the upper chamber of the Philippine Congress. Kailangan po ng tapang at malasakit sa Senado. Ang pagtakbo ko po ay hindi para sa akin, kundi para sa kapwa ko Pilipino. Para sa mga nakasalumuha ko sa pag-iikot ko at pagbisita ko sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Para sa mga lubos na nangangailangan at para sa mga nakakaranas ng karukhaan. Samahan niyo po ako at magsusulong tayo ng mga batas na sisiguradong maging ligtas at komportable ang buhay ng bawat Pilipino. Gagawa tayo ng mga panukalang mas maipapaunlad ng ekonomiya at mapapalawak ang serbisyong medikal ng bawat rehiyon. Kaya sana ay tulungan at suportahan po ninyo ako makamit ang hangarin kung saan po mas makakatulong sa inyo, sa ating inang bayan at sa Pangulo. Sa mga kapatid kong Pilipino, mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Kung may questions po tayo para kay SAP Go. From the media. Yes. Hi sir, I'm Paterno S. Makela from Rappler. Sir, yung rules po ng COMELEC ay 4 lang daw po yung dapat nakasama ng bawat kandidato. Bakit po ang dami po natin dito at bakit po pinaalis yung media sa upuan nila? Hindi ko po mga sasagot yan. Meron po tayong COMELEC dito. Dito po ang mga opisyalis ng COMELEC at sila po ang makakasagot niya. Sir, Dennis Samito from Bong Go Radio, sir. Katanungan lang po, sino yung papalit na aakto bilang Special Assistant to the President ngayong tatakbo na kayo bilang Senator, sir? Hindi ko po yan masasagot. Ang Pangulo lang po makakasagot niyan at marami naman pong magagaling at matatalinong Pilipino na qualified po. Maraming salamat. Sir, good afternoon. Maricel Halili, TV5. Sir, you have a really good position as a Special Assistant to the President. What triggers you to run for senator despite this good position? Gaya ng sinabi ko sa inyo, kung saan po ako mas makakatulong sa ating kapwa Pilipino. Kaya ako sinubukan po itong aking kandidatura. Sir, do you have a recommendation as to who should replace you as Special Assistant to the President? Hindi ko po masasagot yan kasi ang Pangulo lang po ang pwedeng sumagot at makakapili kung sino pong magpapalit sa akin. Yes. Miss Gina. Congratulations sa Bong Go. Kasi sa lahat po ng kandidato, kayo yung sinamahan ng Pangulo. There must be something in you na Okay. Questions. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating Pangulo. Di ko po inaasahan na sasamahan po niya ako rito. At bilang parang isang ama na rin po, papasalamat po ako from the bottom of my heart. May mga tanong? Yes, ma'am. Si Mas. Can you wait for the microphone lang?
May microphone ba tayo mapapasa dyan? Thank you. Salamat. Hello. Sir, good afternoon. Yanes Kapanti of GMA News Online po. Sir, anong magiging plataforma nyo po para sa Senado? Unang-una po ay gusto kong magtatag ng mga malasakit centers po sa buong bansa. Gaya ng naumpisahan na po ng ating Pangulo, meron na pong 15 malasakit centers. Ito po yung one-stop shop po na hindi na natin papahirapan pa ang mga pasyente. Alam niyo, ng panahon na to, ito yung litong-lito ang ating mga kababayan na hindi nila alam saan sila pupunta. With this malasakit center po, isang opisina lang lalapitan nila. Nandun na po yung DOH, DSWD, PhilHealth, PCSO, and PAGCOR po. And finally, yung malasakit center. Yun po ang una kong planong gawin talaga. Pangalawa, yung i-repeal po yung juvenile justice law po para po matulungan ng ating Pangulo. Alam mo, nahihirapan kaming sugpuin yan dahil unang-una 15 years old and below are exempted from imprisonment or other punishment po. Napakahirap po niyan. So, kung ano pa pong mga panukalang suporta po sa administrasyon, yun po ang aking isusulong. Sir, may question tayo from the Inquirer. Sir, good afternoon. Joe Vicky po sa Inquirer. Ano pong masasabi ninyo, sir, dun sa observation na COC filing alone pa lang ay parang gumagamit na ng resources of government sa kampanya niya? Wala pong resources na ginamit sa pag-file ng COC. Unang-una po, pumunta ang ating Pangulo rito at nagbigay lang po ng suporta. And I'm sure po, anong resources na sinasabi niyo po na ginamit? Pagpapunta lang rito, meron na bang resources na ginagamit kaagad? Any other questions? Yes, ma'am. From the back. Could you pass the microphone, please? Thank you. After this one, go. Let Tabinales po, DCRH. Sir, bago kayo pumunta dito at nag-file ng inyong COC, nagkausap kayo ni Presidente. Pwede pong malaman kung anong sinabi niya sa inyo or payo niya sa inyo? Bago po ako pumunta rito, dumaan muna ako sa simbahan sa San Miguel. Diyan lang po sa Malacanang complex at nagdasal po ako. At pangalawa po, pumunta ako sa bahay po ni Pangulo, yung maliit na bahay niya dyan sa loob ng PSG compound at nagpaalam po ako na magpa-file na po ako. So, maraming salamat po, Mayor, at sinamahan niya po akong pumunta rito. Thank you. We'll take two more questions. Una, from Malaya. Sir, good afternoon, sir. Sir, before you announced and now filing the COC, there have been questions with regards to if you are really running because of the billboards and tarpaulins. What can we expect now that you officially filed your COC and hindi pa naman po campaign period? Gaya ng sinabi ko noon, yung mga billboards na po yan ay hindi po sa akin nagmula yan. Yan po yung mga supporters po ni Pangulong Duterte noong 2015, 2016 na patuloy po na sumusuporta sa amin at voluntaryo po nilang nilalagay. Kaya sinabi ko, pakitanggal na lang po at ibili nyo na lang ng mga plywood sa mga nasunugan at nabahan. Ayan po ang isa sa aking mga prioridad. Yung nakikita nyo lang po kahit anong oras umiikot po ako sa mga nasunugan po. Sir, follow-up lang po. Do you expect more to be put up? Papasalamat po ako sa mga supporters. Sino ba namang hindi magpapasalamat na makikita mo yung mukha mo doon? Pero dinidiscourage ko po sila na maglagay pa po ng mga ganong billboards at gagastos po sila para sa akin. Tama na po yung suporta nila sa amin ni Pangulo. Thank you po. Last question. Last question. Yes, sir. One more question. Last na, wala na? Oh, going. Thank you, sir. Thank you very much. Maraming salamat po sa mga media. Thank you po. And that was Special Assistant to the President, Mr. Bong Go, there at the COMELEC offices in Manila after filing his certificate of candidacy for the position of senator in the 2019 midterm polls. And if you notice, President Rodrigo Duterte is actually in that crowd as well. Mr. Go says that the president actually decided to accompany him to show his support for his right-hand man, if you will, as he files for his certificate of candidacy today.
Now, of course, in his speech earlier, before answering questions from members of the media, Mr. Go said that after months of thinking and consulting with the president himself and the people that they trust, Mr. Go says that he has decided to serve the public further and to strengthen the fight against corruption, drugs, and basically all the campaigns in support of his mentor, President Rodrigo Duterte. Now, answering questions from the media, Mr. Go says he still doesn't know who will replace him as the special assistant to President Rodrigo Duterte. He says he has no recommendation as the decision is entirely the president's alone. Of course, he thanks the president for accompanying him, and he says that no government resources, he insists that no government resources were used in the filing of his certificate of candidacy for senator, despite the president accompanying